Hello loves! Welcome back sa channel ko. So, ito na naman si Irish at gagawa tayo ng isang makeup look. And dalawang palette ang gagamitin natin. Gagamitin natin yung blush nudes at saka yung tapos ko na yung aking foundation at ginamit ko itong Dream Satin Skin ng Maybelline. Tapos ko na rin yung aking kilay kasi sila yung matagal gawin sa face. Kaya para mas tipid tayo sa oras, 'di ba? So, ang uunahin natin kasi walang masyadong matte dito. Ang uunahin natin ay ito. So, maghanap lang kayo ng color na ganito. Yan. Yung ganitong kulay, ito ang gagamitin natin. Tapos ilalagay natin siya all over our lids. So, yan. Sa taas at sa baba, sa ating lower lids. Yan. And then, pati rin dito sa ating lower lids. Mabilis lang itong ating eye makeup. So, ganyan lang siya. And then, gagamitin lang natin yung shimmer ng blush nudes. At, saan kaya? Kuha tayo ng small na flat brush. At ito yung gagamitin natin. Ano kayang kulay ang gagamitin natin? Yung as in sana. Ito, gamitin natin to. This one. Like a pinkish. Ito. Tapos ilagay lang natin siya sa ating lower lash line. Lower lash line? Hindi. Lower lids. Dito sa baba. Dito. Para mag-brighten siya. Yan siya. And then, curl natin yung lashes. Yan siya. And then, lagyan natin ng mascara. Tapos, lagyan natin ng graph ink. Yan. Graph ink liner. Yan siya. Yan guys, yung ating eyes. Ganyan lang siya kasimple. Yan. Para mabilis. And then, sa face na natin. And, magkukontour tayo. BYS ang gagamitin natin. And
then, susunod yung ating blush. At since ito na yung nasa harap ko, gagamitin natin to. Ayan. Parang ang yayamanin nito. Tignan nyo. Bigay ito ng tita ko. Galing ng Canada. Tapos yan, oh. Ganyan lang siya. See, oh. Tapos gagamitin natin ito Maybelline Strobing Cream. So, ito na guys, yung look. At ginamit ko ito. Nalobat kasi. So, ginamit ko ang lipstick ko. Itong Stanic ng Detailed. So, it's Stanic Matte Lipstick. At ito ay DM2.